Hello, what is up mga moms or sir ma'am? Ako po si Ralph, si Friends ng Visual Artist from Manila. And today we're going to talk about the Corsair Strafe RGB mechanical gaming keyboard with Cherry MX silent keys. 2015 ko pa ito nabili, so 7 years na, grabe mga moms sir. Wala akong naging problema dito, kaya gusto kong gumawa ng video para i-document itong keyboard natin, celebrate natin yung 7 years of usage niya, and super happy ako about this. Corsair, thank you very much. Sobrang ganda. Simulan natin sa specs nito. So, ang keyboard warranty niya ay 2 years. Nabili ko pala ito sa PC Hub sa Gilmore. And maraming salamat, PC Hub. Shout out to you. Ang lighting nito ay RGB. Keyboard layout. Full keyboard to. USB polling rate, 1000 Hz. Key switches, Cherry MX Silent. USB 2.0 Type A, 104 keys. This is a wired connection. Adjustable height. Dito yung height niya. Pwedeng flat, pwedeng medyo naka-angle. Tapos meron pa siyang ilaw sa gilid. Ayan. Saan na ba? Ayan o. And additional colored keycaps. Yung WASD for FPS and MOBA. Hindi ko lang na-install. Actually, yung keyboard na keys, yung keys nito, white siya. Tapos dito sa ilalim, black. Kasi bumili ako ng extra keys. Gusto ko white naman, so may contrast siya. And dito sa baba, kaya siya na-retain na black dahil hindi kasya yung spacebar ba yun, o Windows. Kaya iniwan ko na lang siyang black muna. And hindi ko na siya napalitan. Tapos meron pa siyang wrist rest dito na naka-extend. Hindi ko na lang din kinuha. Hindi ko siya ginagamit para meron pa akong space for customizing action figures and paggawa ng mga artworks. Ano ba? Onboard memory, yes. Dedicated hotkeys. Function shortcuts. Detachable soft touch with palm rest. Meron siyang palm rest. Detachable yung palm rest niya. Meron siyang keyboard Q software. And cable type ay fixed. And keyboard cable material ay tangle-free rubber. Ito siya. Ito yung pakita ko sa inyo yung IQ. Marami siyang lighting effects. So, ang nakaset ngayon is rain. Teka, set lang natin yung tatapat ko yung mic para makita nyo na ano siya. Para mapahinggan nyo yung keys niya. Silent talaga. Yan. Walang tunog halos mga ma'am sir. Maganda to pag pag nag-work kayo, work from home, tapos may ayaw nyo maka-istorbo. Maganda to mga ma'am sir. Yan, babalik ko na sa aking shirt. Yan. Okay. Ito yung lighting effects natin. Pakita ko sa inyo yung cue. Yan. Yan yung software niya. Pwede kang mag-add. So, ito yung mga effects. Spiral rainbow, rainbow wave, color shift, color pulse, visor, type lighting, void visualizer, watercolor. Pwede rin siyang gumawa ng custom. Pwede kang pumili ng kulay na gusto mo. Yan. Ayan, pakita natin dito kung ano yung mga custom keyboard effects niya. Okay, game. Spiral rainbow. Ayan. Ayan siya. Pwedeng clockwise, pwede yung speed mo mabilis. Ayan. Rainbow wave. Ayan, sting, diba? Color shift, pwede mag-shift ng colors. Ayan, nag-shift lang siya from blue to red. Pwedeng random colors, pwedeng alternating colors. Ayan. Color pulse, parang ano tong siya, breathing. Color wave, astig din tong color wave. Panalo. Pwede mabilis. Pwede yung direction from right to left or left to right, up to down. Down, up, or up, down. Visor. Ito, gusto ko rin ito visor. Para siyang pwedeng pampulis eh. Stig. Stig na effect niya. Rain. Okay din tong rain. Alternating color. Ito yung effect natin kanina. Pwedeng fast, pwedeng slow. Yan. Type lighting. Okay din tong type lighting. So, pag nag-type ka, may
mag-activate lang yung colors niya from where you type, tapos mag-emanate yung light. Pwede rin siya nakakonect sa RGB Polaris. Ito yung RGB Polaris. Ayun, pag nag-type ka, gagapang yung ilaw dito sa sa mousepad. Ayun. Para naka-type lighting din siya. Naka-sync siya from keyboard to mousepad. Yan. So yun mga ma'am sir, super happy ako sa product na to. Kaya kung di ko alam kung kailan ako mag-upgrade pero sobrang ganda pa nito, grabe. Shoutout to Corsair, napakagandang product nito mga ma'am sir. So yun lang mga ma'am sir. Like, comment, subscribe, and thank you for watching this video and see you soon. Bye-bye!